Barangay Ginebra, TNT Katropa. TNT Katropa. Laban sa Rain or Shine Elasto Painters. At magsisimula na po ang bakbakan. Nagpakawala ng tres. It's winning time! Bukas mula sa tres. Kulang sa practice. Kulang ang ginagawa sa paniyo. Pass. Pumukol ng tres. Yes, sirree! Nasiklat. Fred to the middle. Rebound. Mariosep. Sabay litaw. Bumomba pa. Pinalipad ang bola. Boom! Duling! Here comes the long ball. Practice din. Pumukol ng tres. Hole in one. For a long one. Nako! Kulang pa sa practice si Totoy. From the deep range. Rebound. Sinipat. Walang problema. Agawang buko. And this marks the end of the quarter. Launches it. Nangangamote pa rin. We are now in the second quarter. Tres. Rebound. Nagpakawala ng tres. Where is it? Naging volleyball na laban. Sa pool. Napayungan. Like a rocket ship, satisfaction guaranteed. Sinipat. Mintis. Agawang buko. He launches it. Walang problema. Mula primera. Walang kita. Magtanim ka na lang ng kamote. Opang-opa. Bawal ang makulit. Pinalipad ang bola. What a shot! Pass it up. Stolen. Let's it fly. Solid shot. Pumukol ng tres. There is the long bomb. Bukas mula sa tres. Kung may ranggo ang duling, general ka. Sabay tira. Ganda ng bitaw. TNT Katropa, ang nagwagi ngayong gabi. TNT Katropa.